Hi dyan, kumusta po kayo? Yan, nagkita na naman tayo. Nandito na naman ako sa opisina. Hindi ako umuwi ng bahay. Kasi dito ako natulog. Dito ako ngayon matutulog ngayon ulit gabi sa trabaho. Wala ako sa barracks. Kanina sa barracks ako ngayon kasi pumayag si sir. Nakiusap ako na dito ako matutulog. Pero kung hindi naman ako pinili ni sir, doon ako sa barracks matutulog. Pero pumayag sila dito ako matutulog. Kaya nandito ako ngayon sa office nila. Dito din si sir matutulog kasi. So ayan mga kawaray, no? Kumusta kayo dyan? So mga kawaray, ang topic natin ngayon ay about na natin sa trabaho ko sa nangyari sa buong araw. Ayun. So kanina, nasa Bay1 kami. Nasa Bay1 lang kami. Ang ginawa na yung mga kasama ko, kami lang yung nagkamit. Tapos yung mga kasama ko yung gumagawa. Ayan, pahinanti ako kanina sa forklift. So kagabi, gusto mo sana mag-vlog. So yung na-vlog ko lang yung about sa pagbiyahe. Yun, mga ganun. Hindi ko pa i-post. Kasi hindi ko pa siya tapos i-edit. So yun. Kanina, natuwa ako kasi hindi masyadong gawa namin. Pati kahapon din, ganun din. So medyo mahaba yung pahinga namin ngayon. So sunod na araw naman, bakbakan na naman. Doorbells na naman tayo. Attach! So, yun lang. Tapos, kagabi, umuwi ako. Nakakaloka. Walang ila. May yung kasama ko nag-inom. So, sa cooking house. Tapos, anong nangyari? May ilaw. Tapos, mga bandang 1 to 2 ng madaling araw. Walang ilaw kasi gawa na nasulog. Sa street lang namin walang ilaw. Pero sa iba man may ilaw. Init-init namin, sabi kong gano'n. Tapos yun, nagkailaw na siguro kanina mga alas 12 ng tanghali kasi nandun yung Meralco. Dati, kahit bagyo, ginagawa nila kahit maulan, papatilayin lang yung ulan kahit madaling araw. Papatilayin lang nila. Kagabi, ginagawa-ulong kasi malaki yung malaki yung sira kasi yung cable mismo ng kuryente nasunog. So hindi kailangan talaga bago yung papalit. Tapos yun, isang bakla nagulog pa kanina sa Palawan kasi napatutusan ko ng kasama ko sa trabaho na nakisuyo. Tapos ang ginawa ko, bumili ako ng bigas. Actually, may bigas din sa bahay, may grocery. Nagbigay na naman ng ayuda ng bigas galing sa barangay kanina. So, ano nangyari ito? Vlog ako. Ha? Nangyari, nag-grab ng bigas. Dinala ko dito. Mga dalata, mga sabon, ayan, nagdala ko kanina. Nakakaloka nga kasi bigat-bigat ng bag ko. Bye-bye. Alright, subscribe nyo naman ang aking channel. Tulog na po ako.